Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Marescotes para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanan Ta. Magkakairibanan nindo po kami ngunya na Webes, Petsa 3, kang bulan ng Marso taon 2022. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-uro-alaw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satuyang kapalibutan. Para sa inyong mga kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 poon alas 11 sundo alas 12 ning pagkauto kada Miyerkules or sa CP number man po na Globe 0926-708-9933. Ulitin ko po sa cellphone number na Globe 0926-708-9933. Asin man po sa cellphone number na Smart 0968-6256501. Ulitin ko po sa Smart 0968-6256501. O kaya pwede man na magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes po na alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga sesyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi, Legazpi City. Kami sa indo mananatabayan sa internet as in sa Facebook page kang DZGB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiribunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. DENR Bicol nagpagirumdom na pinagbabawal ang pagkaag nin election campaign poster sa mga kahoy. Unong joven na pawikan pig-rescue asin pigbuhian sa POV Corpus, Masbate. DENR Bicol nagseselebrar kan World Wildlife Day. Sa detalyes, sa pagpuon kan kampanya para sa maabot na eleksyon sa Mayo 2022, pinapagirumdom kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco E. Milia Jr. Sesutri na bawal magkaag o magpako nin anuman ng mga election campaign posters sa mga kahoy. Sigun kay Regional Executive Director Milia, ang mga campaign materials dapat ikaag sa mga designadong lugar na itinalaan kan Commission on Elections o COMELEC. Dugang pa niya na ang pagkaag nin mga tarpaulin sa mga kahoy, lalo na ang paggamit nin pako, nagkakausan nin destroso sa kondisyon kan kahoy asin ini direktang pagbalgar sa ley. Katakod kay ini dapat ng voluntaryong haralion ngunyan kan mga kandidato asin sa idang mga supporters kung may mga ikinaagsinda sa mga kahoy. Ang si Isay man na mabalgar asin mapatunayan na nagkasala, papatawan ni nagkakanigong padusa sigon sa Republic Act 3571 asin Presidential Decree 953. Pagkakakulong sa loob nin 6 na bulan sundo 2 taon, umulta sa kandidat na 500 sundo 5,000 o parehas na pagkakakulong asin multa ang penalidad sa pagbalgar sa PD 953. Nag-aapilar man ang DENR sa paggamit ng eco-friendly materials imbes na mga tarpaulins na pwedeng igwanin mga toxic substances na delikado sa salud kan mga tao asin sa kapalibutan. Nangangapodan man ang DENR Bicol sa publiko na i-report ang mga nanutara na bayolasyon sa pinakaaraning DENR Field Office o mag-message sa official Facebook page kang DENR Bicol.
Mientras tanto, Pig-Rescue as in Pigbuhian kan Community Environment and Natural Resources Office o Senro Mobo sa pamamayo ni Senro Jean Imperial ang 51 Hawksbill turtle hatchlings o Eretmochelys imbricata sa gilid kan dagat kan Sitio Gaway-Gaway, Barangay Kalungongan, POV Corpus, Masbate kan Pebrero 28, 2022. Ang mga hoven na pawikan nanutaranin sarong residente sa Saindang Harong. Tulos niyang pinaisi ang insidente sa Menro kan Banwaan. Dahilan digdi ipinaabot ni Menro, Kaya Shore Avila sa Senro ang nasambitan na insidente. Base sa assessment kan Senro Mobo, 51 ang mga hatchlings, alagad 5 digdi ang nagadaan. Tulos man na binuhian ang mga ini sa gilid kan dagat kan nasabing barangay. Nganing mas mapakusog pa ang kaaraman kan mga tao sa importansya kan pag-ataman sa mga pawikan. Nagkondusir rin communication, education as in public awareness campaign ang sa mga residente as in nagtaunin IEC materials pati na advocacy t-shirts as in mga eco bags. Ang Hawksbill turtle kabale sa listahan kan critically endangered species base sa DENR Administrative Order number 2019-09 o an updated list of threatened Philippine fauna. Ini protektado man kan Republic Act 9147 o ang pigaapod ng Wildlife Resources and Conservation Act. Sa ibong nalado ang DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. Seso 3, kaibaan Penro Albay, Energy Development Corporation o EDC Bacman Geothermal Project, Albay Parks and Wildlife as in ang Provincial Government of Albay, nagseselebrar kan World Wildlife Day na may temang Recovering Key Species for Ecosystem Restoration ngunya na aldaw sa Mount Masaraga Watershed Forest Reserve as in APW sa Bugtong, Legazpi City. Tulong Philippine Eagle o Spilornis holispilus ang binuhian kasubagong maaga sa Mount Masaraga Watershed Forest Reserve, Ampik, Ligao City. Ang mga raptors na ini pinag-turnover as in Pig-Rescue kan DENR as in Pigbulong as in pinag-ataman sa Albay Parks and Wildlife sa syudad kan Legazpi. Sarong webinar man ang pigsasagibungon niya na nagdidiskuter kan mga topics arog kang using of bats as surrogates to effectively target global hotspots for subterranean conservation and monitoring, the Philippine mangrove flora, a concise review, as in notes on the recent distribution and population of Philippine ducks o Anas luzonica in the Bicol region. Katakod ka ini magkakaigwaman in tree planting activity dyan sa nahapon ang DENR Bicol, kaibaan Energy Development Corporation, Albay Veterinary Office at in Albay Parks and Wildlife tangani na mapromoter ang urban biodiversity sa APW Bugtong, Legazpi City. Ang World Wildlife Day pigsaselebrar kada Marso 3 tangani na magtaunin dagdag na kaaraman manunungod sa manlain-lain na wild fauna and flora. Inian aldaw kung sa pig-adaptar ang Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Flora and Fauna kan 1973. Inian katiripunan kan mga bareta sa DENR kunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuya mga paraan tabay as in good morning po sa mga pag-iriba ko digdi sa Regional Strategic Communications Initiatives Group and good morning naman po sa mga pirming nagdadangog sa tuya as in nakaantabay ang gabos na mga maiigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director, DENR Technical and Management Services as in man sa Penro Albay as in Sendro Ginubatan. Marahay na agaman po sa gabos na mga paradangog kang DZGB. So last week po kung magigirom dumanindo, pinag-urulayan ta sa programa tang kapalibutan ta at amanon ta ang tungkol sa mga programa kang DENR. Nakaibahan ta po ang mga personahes kang Penro Camarines Norte na si Miss Precious Nieva, ang
Ecosystems Management Specialist 1, asin si Ms. Sherry Midze Baroga, ang Admin Aid 4 kang Penro, Camarines Norte. Sa ngunya naman po na aldaw, maugma kita makakaibahan tagiraray si Biologist Jenica Mendoza, and Forest Management Specialist 2 kang Conservations and Development Division. Good morning, Ms. Jenica. Good morning po sa Babos, asin isang makalikasang umaga po sa inyong lahat. So tuwang-tuwa ako kasi nakaguess na naman ako ngunyan after 2 years gayon. 2 years bagay ka so hapon lang ito, Ms. Jenica. Ano kasi excited kami pag ika ang guest sa araming dakol kaming mauukudan tungkol sa satuyang kabubuldan, sa satuyang katubiganta. Ika saro pong biologist, as in sarong matibay na personahe kang CDD. So po nanta na po, Ma'am Jenica, ano po ba ining World Wildlife Day? Pwede mo po ba kaming tawan ki diet na background manunungod sa selebrasyong ini? So ang World Wildlife Day, so nagpuon siya kaitong December 20, 2013, kung saan kang 68th session kang United Nations General Assembly o yung kinatawag na UNGA. TikTok naman ninda ang March 3 o ang Marso na ikates, the day din kung kusaarin din na permahan ang Convention on International Trade in Endangered Species o Wild Flora and Fauna or itigaapod tang CITES kaitong 1973. So diit lang na background hata baka malula kita. So ang pigsasabi kong fauna, iyo po ini sa mga animals o mga kahayupan. Ang flora naman po, iyo po ini sa mga tanom, sa mga puno, asin mga plants. So ini UN World Wildlife Day, tig-celebrate ini para maging aware ang satuyang buong mundo sa importansya kaining mga wild animals and plants o yung fauna and flora. So tig-designate din kang UNGA through a resolution ang CITES Secretariat para sinda ang mag-facilitate kaining global as in para mapahiling na ini ang saro sa pinaka-importanteng annual event globally para lang sa tuyang mga wildlife. So, Ms. Jenica, sabi mo kasubago, ini ika 68th session kang UN General Assembly or UNGA kang naiproklama po na Marso 3 ang magiging selebrasyon ng World Wildlife Day. Ano po? So, digdi po sa Pilipinas, pang pirang taon na ini. Kung tama po ba ang math ko, ika-siyam na taon na po ba na selebrasyon ta? Baka din Ate Jo, kasi next year, mag-celebrate po kita ang ika-10th year po na pag-celebrate ta ang World Wildlife Day. So, kung iisipon mo po nindo, halita na po nindo celebrate, no? So, sana yearly, maski bako lang po World Wildlife Day, bako lang po March 3, sana po tiga-give importance po natin ang mga ating mga wildlife. So kasubago po, Ma'am Jenica, binanggit mo fauna and flora. Tigtawanan mo kami ki background kung ano ba ang difference kay ining buhay ilang as in buhay layas. Ano po ba, Ma'am, ining tema ta for World Wildlife Day? So, bago ko muna sabihin ng tema, sabihin ko na muna, so ibig sabihin kang wildlife, tabaka at yan, malibong sinda. Ano man ang gaining World Wildlife Day? So, ang wildlife kaya, sa tama si Ate Jo, ang wildlife sa Tagalog ay buhay ilang. So, iyo ini sa mga wild or iba't ibang klase ng flora and fauna, puun sa sinda ay na-develop or sa kaparakian hanggang sinda ay magkadan. So, kaiba digdi sa mga captive or mga pig-bred or pig-propagate. So, ngunyan na taon, ang World Wildlife Day, igwang tema, Recovery Key Species for Ecosystem Restoration. So, putol-putulon ko lang po, Ate Jo, sumining kang tema na ngunyan. Sige, go. So, ang ketone species po kaya, iyo yung isumas ki anong organismo na animals or plants, bang bacteria man siya or fungi, na nag-hold habitat together. So, ibig sabihin, kapag ang sarong ketong species ay nawala, so magkakaroon kita ng problema sa food chain or sa cycle or sa biodiversity ng ating isang lugar. So, ini po pala, Ma'am Jenica, ang ibig sabihin kang wildlife. O, tigaapod kang sa Bicol, buhay ilang. So, expound ko lang po, Ate Jo, ang tintang niyan po, Ate. So, ini kayang tintang Recovery Key Species for Ecosystem Restoration, tiga taong attention mo niyan sa mga nasa conservation status o mga threatened species.
Pag sinabi naman pong threatened species, ini yung mga species or subspecies na kinokonsidera critically endangered, vulnerable, or other accepted categories of wildlife whose population is at risk for extinction. So, iyo ini sa mga animals na or plants na madali nang mawara. So, kaya ini tig-highlight mo niyan is para maaraman pa kung ano ang impact ng mga conservation efforts ng ayaw po kang DNR, as in mga iba-iba man na mga government organizations and mga non-government organizations, para po ini po ay magkaigwa po kita ng solusyon kung paano pa po mako-conserve ining mga threatened species. So, iyo talaga, Ma'am Jenica, napaka-importante ang conservation sa satuyang mga wildlife species, lalong-lalo na po dyan baga sa satuyang komunidad. Minsan may mga nanonotaran sinda na mga wildlife o buhay ilang na nasabat ninda araw kang mga alas, mga bayong, mga agila. Pero dapat ining ipaaram sa inda na pag ining mga wildlife species nanotaran ninda, di ininda dapat pagadanon o ikulong o ikaag sa hawla na dapat sa indang mag-upod sa DENR as in sa CDD o sa pinakaari ng regional or field office tangan ina ma-rescue ta ining mga wildlife species na ini. Ano, Ma'am Jenica? Tama po yan, Ate Jo. Kasi kadalasan po ng ginagawa natin, pag nakakita tayo ng ahas, pinapatay po nila agad kahit wala naman po ginagawa sa atin na harmful. So kapag ganun po na may nakita po kayong ahas na dumaan lang, dadaan lang po yun kasi maghahanap lang po siya ng tutuluyan niya o pagkakainan niya. Kasi kagaya po ng mga ibon, meron po kasi kaming mga nare-receive na magpaparescue daw ng ibon. So yung ibon naman ay nakalagay lang naman sa puno kung saan nag-perch lang naman siya. Tapos kinukuha natin, so nadistorbo natin yung mga ating animals. So tama po yung sinabi ni Ate Jo. So, iyan pala, pag may nailing sindang mga birds na araw kang mga tigbabanggit sa tuyang mga news na iba at mga manlain-lain na species, na ito po dapat distorbohon. Ano, Ma'am Jenica? Depende kung ano ang sitwasyon kang sarong bayong or sarong wildlife. Kasi minsan po, may mga stranded man talaga. Ano, Ma'am Jenica? Iguman din na bako man palansin the stranded. Pag araw ka ini na stranded ang sarong pawikan or ang sarong bayong, ano ang dapat gibuhot? Araw po kayo, kapag nahiling po nindo na ang sarong animal or fauna ay nanghihina po, agad-agad po natin i-call po ang attention ng pinakamalapit pong DNR office. So, iba man po kitang 6 na Penros, so nakakalat po yan sa buong probinsya, sa Albay, sa Kamsur, Cam Norte, Catanduanes, Sorsogon, Masbate. As in, igwa din po kitang mga sendo offices. So, iyon na po ang Mobo, San Jacinto, Ginobatan, Iriga, Goa, Asin, Sipokot. So, immediately po, kami po ay pupunta po dun sa area. Pero kailangan po namin na bago po kayo mag-report, i-describe nyo po muna kung ano pong, kahit hindi po ninyo mapangalan kung anong specific po siyang animal. Pwede pong sabihin nyo po kung anong kulay siya, anong itsura niya, ano pa na, nahulog ba siya, kung anong nangyari, para kami din po ay makapagbigay action po agad doon. Kasi mahirap po kapag hindi po ready yung personal din po na pupunta doon, na bigla pala, for example, King Cobra pala yung dumating, so medyo kasi iba yung approach pag King Cobra kasi alam nating venomous yun. So ganun mga paraan, kasi minsan, kagaya dati, may nagpaparescue po sa akin na pawikan. Pagpunta ko po doon, hindi po pala siya pawikan, pagong po pala siya. So, ibang approach naman po ang gagawin natin ng gano'n. So, yun lang po yung mga pakiusap din po namin sa ating mga nagre-report din na kung pwede is bigyan po kami ng detalye para po agad din po namin mabigay po yung lunas or ano pong kailangan po ng mga hayop pong yun. Pero digdi, Ma'am Jenica, sa Bicol region, igwa din talaga nakukuha ang mga cobra, araw kang king cobra, as in mga manlain-lain na species kang alas? Marami po tayo niyan kasi po ang Bicol po is diverse din po tayo sa biodiversity. So normal po may makita po tayo mga king cobras sa mga lugar. Actually, ito po kasi mga ahas na to, hindi naman po talaga siya mangdidisturbo ng tao. So pwede po kasi lumalabas sila kasi tayo pong tao ang nagdisturbo sa kanilang habitat or sa kanilang pinanggagalingan. So kapag kayo po ay may na-encounter po ganito, wag nyo na lang po munang patayin
huwag niyo po talaga siyang papatayin dahil may karampatan din po itong mga violation po sa law. Pero kapag ito po kasing animals ay nagkukos po ng harm sa inyo, so layo na lang po kayo. So mag-keep distance na rin po kayo. Pero i-eye niyo pa rin po yung mismong animal na yun. Huwag niyo po aasin yung mata niyo doon at baka bigla pong patok daw na po pala sa inyo. So pa-joke lang po yun. So, Ma'am Jenica, nabanggit mo na nakulon pala ang mga species na available dito sa Bicol region. Kamustahon ko po, kamusta ang satuyang kabubuldan? Kamusta ang satuyang katubigan? As in ang mga wildlife na nanyaon sa Bicol region. Sagana pa po ba kita? Or medyo nagkakaigwa po bang wildlife poaching? Kamusta po ang mga arog kaining predicaments kang DENR? So, sa update na po sa wildlife po sa Bicol region, igwa po kitang more than 300 na bird species. Igwa din po kitang presence ng mga flying fox. So, araw po kang golden crowned flying fox, large flying fox, island flying fox, and molted winged flying fox. So, igwa din kitang naiiling ng mga Bicol endemic mammals. So, ang meaning kang endemic is sa tuya lang po nahihiling. So ito po ay Bicol endemic. So sa Bicol lang po talaga yung matatagpuan. So saro na po duman sa Mount Isarog hairy-tailed rat. May igwa din po kitang Mount Isarog striped rat. Igwa din kitang Mount Isarog shrew mouse. Kung saan, arang ka na po sa pangaran, mahanap po ini sa Mount Isarog sa Camarines Sur. So yun na po, igwa po kitang more than 40 species of snakes. Di ko na po papangaranan gabos na snakes, tabaho po kayo ako talaga expert sa mga snakes. So, igwaman po kitang opisina, naran nga po ining mga snakes ni. So, igwa din kitang 4 na species pang marine turtles. So, iyon tiga-apod ta din pong pawikan. So, igwa kitang green sea, turtle, olive ridley turtle, may leatherback turtle din tayo, and then loggerhead turtle. Tapos, meron din tayong hawksbill turtle pa pala. So, 5 species nga pala ng marine turtle sa Bicol. So, meron din tayong more than 24 species of frogs. So, kung iisipin nyo, siguro po kung hindi po kayo naka-align sa science, akala po ninyo yung palaka ay pare-parehas lang po. Pero sa Bicol po, meron po tayong 24 species ng frogs. So, meron din po tayong expert from DENR pagdating po sa mga frogs. Pagdating naman po sa karagatan, meron po tayong white shark o yung Rhincodon typus. So, I think familiar naman po kayo doon. So, ito po yung meron din po tayong smallest edible fish. Matatagpuan po sa Buhilik, yung sinarapan or Mistichis luzonensis. Meron din po tayo sa Bicol na 400 species po ng plants. So, ang dami po, no? Iba-ibang plants. At sa Bicol naman po, though nasa discovery stage pa rin po tayo for the past years, meron po mga na-publish na new species po dito. Kagaya po ng Bicol false gecko, galing po sa Mayon noong 2020. Merong Begonia caramoanensis from Caramoan noong 2020 din. And meron nung pinaka-latest to, basta year 2020 din, yung Amorphophallus caudatus sa Camarines Norte. Siguro naririnig niyo po to kung kahit po sa Facebook po, ito po ay pinost po natin. So isa pa is nung January, nag-conduct po kami ng Asian Waterbird Census. So around 13 waterbirds po ang na-encounter natin all throughout the Bicol. So pagdating naman po dun sa poaching, meron pa din naman po tayong naririnig or na-encounter kung mga nagpo-poach po. Pero ito naman po ay sinasabihan po natin sila na hanggat ngayon po is wag na po nila gagawin yon kasi hindi po kasi nila nakikita pa yung importance po ng mga wildlife. Pero nung sila po ay nakausap na po ng aming mga enforcement division or aming mga wildlife enforcement officers, doon po nila naintindihan kung bakit hindi po dapat gawin, hindi po kailangan i-poach po ang ating mga wildlife species. Kasi doon nila nalaman na pagpaunti ng paunti dito, magkakaroon po ng inequality po sa ating biodiversity. So kaya importante po yung mga kagaya po nito, mga SEPA activities sa mga radio programs namin para mapalinaw po kung ano po yung mga importance po ng wildlife. So far po, last year sa Bicol region,
mas marami po yung na-encounter namin ng mga owls. Hindi din po namin alam, pero yun din po yung most list po ng mga na-encounter namin na wildlife last year. So sa year 2020 naman, karamihan na na-encounter po namin is mga pawikan. So medyo nag-iiba po siya yearly. Pero sana nga po, kung ako pong tatanungin, sana po wala na po kaming makuha ng mga na-report na stranded po. Kasi ibig sabihin nun, nagkakaroon po sila ng problema sa ating ecosystem or naghihina po sila or so, dami ko po Ate Jo nasabi. Okay lang, Miss John. Ini pala, pag na-stranded ang sarong pawikan or ang sarong animal, ibig sabihin kaini ang indication nagkaigwa siyang problema sa ecosystem na nasa paligid niya. Miss Jenica, naugma ako actually describe mo sa mga species na available sa Bicol region na imagine po na ngunit ko lang naraman 24 pala ang different species kang mga frogs. Pagod ako kayan para rehas ng iba-iba po pala. And igwa kita digdi sa Bicol region kang flying fox. Kung tama ako, Miss Jen, iyo inisog diri darakulaon na mga bats na minsan napapagkamalan kang mga tao sa community na manunanggal ngaya or something. Tapos ito pala, flying fox ito. Ayun po Ate Jo. Hindi ngayong flying fox. Dakula talaga siya. Kung nakailing na po kamo kaini, compare talaga sa ordinary bats na nahihiling ta. Siguro mga times 10 at ang dakula niya. So bako ini manananggal po ha. Di po ninyo pagkatakutan. Sa flying fox po ini, saro po ining hayop na nabubuhay lang din po kasi gusto din po nila mabuhay, natahimik lang din po ang buhay nila. So wag po natin katakutan. Kung hindi, protectionan po natin sila. Tama ka dyan, Miss Jen. Nailing ko kasi ini actually sa Facebook. One time nag-trending din ining mga flying foxes na nakikig, may kikig factor sa mga tao na igwa palan kay arog ka ato kadakula na mga bat. So, good thing ini na naipaliwanag ta sa tuyang mga tao sa komunidad na igwa kitang arog ka ining flying fox species na nyaon sa Bicol region. So, ngunyan, Ma'am Jenica, di ba, currently, nagsiselebrar kita kang World Wildlife Day. Kaso bago actually, igo akong news tungkol sa mga activities na tigigibuta sa aldaw na ini. Aputan ko lang giraray, Miss Jen, ano po ba ang mga aktibidad na naka-line up sa selebrasyon kang World Wildlife Day? Bako lang digdi sa regional office, kung di na rin sa field offices. So, sa World Wildlife Day, iniputi-iputa sa buong mundo, sa buong Philippines. So, sa Bicol region po, ang regional office po, together with the Energy Development Corporation, the provincial government of Albay, Penro Albay, Centro Ginobatan, Albay Park and Wildlife, and then the Albay Veterinary Office, the Protected Area Management Board ng Mount Masaraga Watershed Forest Reserve, the LGU Ligaw, and the Barangay. So, kasabagong agal, nagkaigwa po nga ni kami, kireleasing po kitulong serpent eagles sa Mount Masaraga Watershed Forest Reserve. So, successful po sa event. So, tigkura ba ako kasabago Kamusta, Miss Jen? Nag-uran siya. Tapos, yun na, sabi ko, ay, maraming nag-live mo itong mga ibon na ito. Yung mga ibon na ito, yung sa mga tig-rehabilitate, so yung sa mga tig-turnover sa mo, kaya ito, tasindain ng hina. So, tiglanin muna siya sa Albay Park para ma-rehabilitate. And then, iyon po, ang achievement na po kang rescue center, once na okay na po sa mga animals, tigabalik na po sila sa wild. So, kasabago po, ongoing pa po niyan, nag-create din po key webinar on recovery key species for ecosystem restoration. So, igwa kitang pool key experts, igwa kitang tulong gentlemen na naging speaker kasabago, si Dr. Rizler C. Tanalgo, so tig-discuss niya about sa bats, si Sir Arcady A. Tahil, so tig-discuss niya sa Philippine mangrove flora. Then so kulig na po digi sa DNR, si Sir Cyrus Job de la Cruz, so tig-discuss din niya sa Philippine duck. So naugma kami pa this year na discover mi na itong Philippine duck na po na endemic po sa Philippines ay mahanap na po pala sa buong Bicol.
So sa mamayang hapon naman po, meron po tayong tree planting sa Albay Park and Wildlife. Oh, So sa abot naman po, yes po palan kitang tree planting dyan na hapon. Ano po? Yes po, sa Albay Park and In a Wildlife. while, Ma'am Jen, elaborate to sa imo kung ano po ang obheto kaining mga aktibidades kang DENR for Wildlife Day. Meanwhile po, magkakaigwa kitang time check. 11:32 na po ning aga. Igwa po kitang commercial break. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. United Home CTAB. Ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. Tando ay ginto, ibang ginto. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. DENR Antabay. DENR Antabay. So yaon po kita giraray sa satuyang programang Kapalibutan ta at Amanan ta. Na kaiba ta po sa tuyang guest sa ngunya na aldaw si Ma'am Jenica Mendoza kang Conservation and Development Division, and sa iya pong i-discuss sa tuyang ngunya na aldaw kung ano-ano ang mga aktibidades na naka-line up ng DENR Bicol para sa World Wildlife Day. Kasi bago po nabanggit niya na nagkaigwang release kang mga eagle, serpent eagle sa Mount Masaraga Forest Reserve, and tig-discuss naman po na nagkaigwang webinar tungkol sa mga iba't ibang topics sa tuyang biodiversity and ecosystem, and sa ngunya na hapon magkakaigwa po ng tree planting sa Albay Parks and Wildlife. Ma'am Jen, balikan ko lang, kamusta so nangyaring release kang Philippine Eagle, Serpent Eagle? Aram ko na grabe ang paghanda kang CDD, digdis activity na ini. Kamusta po? So pag-release ko sa bago, so nagmako ta sa siyang successful na event. So maski po nag-uran, maski po upagi po duman sa Mount Masaraga, at least po na buhian o nabalik na po sa natural habitat po ito mga Philippine Serpent Eagle. So aram ko, Ma'am Jen, na talagang tig-research mo kung ano ang mga history kaining mga bayong na ini na sinda hali sa manlailain ng mga field offices aron sa Sorsogon, sa Ginubatan, and turnover sinda kang mga residentes na nakailing sa inda sa DENR, as in since igwa sindang mga injuries or bako maray ang indang health, pig-ataman ta sinda sa Albay Parks and Wildlife. So successful man po ang release. Tama ba, Ma'am Jen? Nakabalik na sinda sa indang natural habitat. Yes po, iyo po talaga ang obheto din po ang sa tuyang departamento na ibalik na po sa natural habitat ang mga turnover po sa to ng mga tig-rehabilitate po ta. Kasi kung isipon po, ito po talaga ang natural name ng istara. Nata, Ma'am Jen, napili nindo na sa Mount Masaraga Watershed Forest Reserve i-release ining tulong Philippine Serpent Eagle. So, ang Philippine Serpent Eagle kaya, naghahanap siyang suitable place kung saan siya pwedeng mag-start. So, dahil sa ang Mount Masaraga Watershed Forest Reserve ay isa din pong protected area, kaya duman po talaga suitable niya dahil meron po dumang presensya kang sa iyang pwede niya pong i-perch, as in pwede niya pong mga pagkaon na nasa wild. Kaya pala digdi kasi saro ining protected area, as in magayon ang suitability kang serpent eagle sa lugar na ini. Ma'am Jen, ano naman po ining activity na pig-conduct kasi bagong aga? Kasi actually dakulon ang nagme-message sa tuyang Facebook page. Tig-oran kami kay-message na gustong mag-intra digdi sa webinar kang DENR Bicol. Kaya masasabi ko talagang very successful. Dakulonon ang nagsuporta na mga
youth, mga jóvenes, and sa tuyang mga community nag-join talaga sa Siindong webinar. Ano po ang Siindong objective kung nata nagkaigwa kang webinar na ini? So, syempre, ang metoda po dahil sa ini po ay key species. So, gusto ko lang po ma-raise po ang awareness or importance po kung sa tuyang mga key species. So, kami po sa regional office, nag-isip po talaga kami kung paano mo po mai-engage na bako lang po sa Bicol ang makaka-celebrate po kayo kundi sa buong Pilipinas. So, nag-invite kami ka mga speakers, mga expertise po ninda. So, araw po tigkaran po kanina, si Saro po ay hali po sa Tawi-Tawi, si Saro po ay hali din po sa aming organization para kung saan magkaigwa po involvement ang local communities, may interaction. So naugma po ako po kaya sa nagkakapot po ka sa registration. So nag-abot pong 400 plus po. So willing po talagang mag-attend. And kanina po, bago po ako maghari po naman sa webinar, so nag-abot po more than mga 300 po ang sa itong participants. So kung iisipon po, iba-iba po mga field of expertise po ang duman. So kaya nagkaigwa po collaborative partnership po kami. So may mga students po nag-attend, may mga professors, meron din na from our colleagues sa DNR, meron din from the other organizations, mga government agencies and mga non-government agencies, as in mga professors po and the youth. So, ikaw din po mga nag-attend doon. Siguro free time man tiyanin ba? Maya sinagay din na module, kaya nag-down na rin sinda. Or baka give way din ito kang mga professors sinda or mga teachers sinda na magkaigwa additional information regarding po duman sa mga topics. So, congratulations, Ma'am Jenica, sa duwang sunudan na naging successful na activities. Aram ko kung gaano ang kapagalan kang CDD sa pagpreparar kaining mga aktibidades. Diyan sa nahapon po, aram ko na magkakaigwa ki tree planting activities sa Albay Parks and Wildlife. Ano po ba ang mga itatanong nindo na mga puoning kahoy diyan sa nahapon? So, mga indigenous species po ang ating itatanim. So, meron po din makilig, kalingag, tapos meron din po kami ang prepare na mga Palawan cherry. So, mamaya pong hapon, so, pagkataka kayo, bakit hapon po kami mag-tree planting? So, okay din naman po magtanim ng hapon. So, wag po kayo mag-alala. So, ang ultimate goal po namin kung bakit po kami magtatanim po ng mga indigenous species is para ma-promote namin yung urban biodiversity. So, in urban biodiversity kasi is richness of living organism, including the variation of genetic variation and habitat found in the human settlements. So, sakto dahil urban area or sa urban biodiversity, naman po kita nakipag-partner sa Albay Park and Wildlife para mas mapagayunta po ang park na yon. Kasi hindi lang naman po ang ma-showcase natin doon, mga hayop lang, pwede rin po natin ma-showcase doon yung ating mga puno na itatanim po mamaya. So, dahil po last year po ito nag-start, so kung mapapansin nyo po, pagpasok nyo pa lang po ng wildlife, may kita nyo po doon agad yung mga tanim namin last year. So last year naging successful siya, kaya this year gusto pa namin continue siya. So hindi tree planting lang ang term namin, is tree growing. Kasi kung tree planting ka lang, itatanim mo lang, papabayaan mo na siya. So tree growing hanggang sa lumaki siya is papangalagaan mo siya. So, ini pala na ang difference. Ibang term ang gagamitin mo, pero mas magayon ang naging objective kumpara sa dating tree planting lang na mga activities. Pag tree growing pala, ang objective na is bantayan ang growth ng mga kahoy hanggang sa magdakula siya, hanggang sa maging part siya kang ecosystem. Ano, Ma'am Jenica? So, ini po natulong activities, iyo ang gigibuhon ta, as in ginibo ta sa regional field office. Paano naman po sa field? Maigwa din po bang mga naka-line up na mga activities? Yes po. So sabi ko nga po, simultaneous po ang conduct namin ngayong araw. So ngayon, sa Manito Albay, nagkakaroon po sila ng posted clean-up and school basurero, and then SEPA na rin, Communication, Education, and Public Awareness Campaign sa Manito Albay. Sa Ginubata naman po, kasama po namin kanina, nag-release po tayo ng Philippine Serpent Eagle. Sa Camarines Norte naman po, meron din po silang gagawin na IEC materials, IEC na celebration, and then meron silang monitoring po ng ating key species. Yung sinabi ko po kanina, flying fox and marine turtles. And nagkaroon din po sila yesterday ng review program din po regarding World Wildlife Day. Sa Camarines Sur naman po, meron din po tayong SEPA sa Haramoan, and then sa Bula, Camarines Sur,
Meron din po tayong coastal clean-up sa shore po ng Barangay Kaorasan, Bulacan, Camarines Sur. Tapos meron sa Catanduanes naman po, meron pong SEPA sa Baga Manok, Catanduanes. At meron din po silang release ng wildlife species. Hindi ko lang po alam particular kung anong species po ito. Sa Catanduanes Natural Park na isa din po protected area. And then sa Masbate po, meron din po silang release po ng wildlife species. Then po sa San Jacinto. And sa Sorsogon naman po, meron po silang radio program last week. And then meron din po silang release ng wildlife sa Bulusan Volcano Natural Park sa protected area and distribution and SEPA activities naman po sa Bulusan Volcano Natural Park. So kung iisipin nyo po, karamihan po ng nililisan namin ng mga wildlife species is natural park. Kasi yun po yung sure po tayo na protektado po talaga itong mga animals natin dahil protected din po ang itong mga areas na ito. So, dakulunon pala, Miss Jen, ang mga aktibidades na pigsasagibungon yan sa DENR Bicol. Katakod kayo ng selebrasyon kang World Wildlife Day. Kaya po kita, digdi sa DENR Bicol, padagos na nagpapasalamat sa satuyang mga stakeholders na daing sawang nagtatabang sa DENR Bicol. Lalong-lalo na po ining Albay Veterinary Office, ang Albay Parks and Wildlife, ang Energy Development Corporation o ang Bakman nito kasi permisindang nagtatabang sa tuya asin sa gabos na mga other stakeholders na nag-join sa celebration kang DENR Bicol sa ngunya na taon. So Ma'am Jenica, dahil pigbanggit mo na po ang mga aktibidades kang DENR sa buong Bicol region, pwede mo po ba kaming tawanan kang mga programa asin polisiya kang sa tuyang departamento manunungod sa mga wildlife species na pigpoprotektahan asin tigkokonserbarta? So, iba po kitang 10 DNR Priority Program. So, sa tulad naman, sa tigigibota for the wildlife is mag-intensify kita ang forest protection and anti-illegal logging. So, ang mga priority activities po dito sa programang ini is maneutralize na po ang illegal logging hotspots, forest fire prevention, and continuous forest patrol through lawin system. Ang sigmang pong programa ng DNR, iyo ang scaling up of coastal and marine ecosystem program. So inipuso sa mga karagatan. So ang activities naman po digdi, nagkakaigwa kita si biodiversity friendly enterprises, igwa kita ang maintenance and protection ng coastal and marine ecosystems natin, including coral reef and sea grass assessment. So pangkuri, tigwa kitang programa na enhanced biodiversity conservation. Kung saan kita ay nag-establish kay ecotourism areas, tigwa kitang establishment ng critical habitats, and pag-protect po ang ating protected areas. So kung hiiliw niyo po, ang ating programa po is bakulang po sa sarong ecosystem. So kita po ay nakafocus po from ridge to reef or kapundukan hanggang makaabot po kita sa dagat. So ang mga specific, ito po ang mga programa na mention ko. So ang mga activities po na specific na tigigay po ang Samuyang Division, ang Conservation and Development Division. So araw po kanina, nagko-conduct po kami key population, habitat, and monitoring protection of threatened species. So flying fox and marine turtles. Igwa din po kitang tiga-monitor or designated wildlife rescue center kung sa intiglalagta po temporarily ang mga na-rescue pang animals. So igwa po kitang tulo. So Albay Park and Wildlife na yan po dito sa Legazpi. Igwa kitang Erosin Temporary Wildlife Rescue Center sa Erosin Sorsogon. As in ining bago, last year lang po, Buffalo Wildlife Rescue Center na mahanap sa Ligmanan, Camarines Sur. So sa pang aktibidad may active response towards wildlife rescue, nagkakaigwa din po kami kay research, nagkakaigwa din po kami kay biodiversity assessment monitoring system, nagkakaigwa din po kami biodiversity monitoring system, and wide dissemination po para sa advocacy po namin ng protection and conservation ng wildlife species natin and wide dissemination po ng Republic Act 9147 o maskela sa Wildlife Act. So ang dami po namin programa no. So ito po talaga yung mga programang dapat po natin implementahan at bigyang pansin dahil para din po ito sa protection din po ng ating future pati po sa para sa ating pong ecosystem and biodiversity. Ma'am Jen, actually,
happy ako na tigtawanan mo kami comprehensive na detalye kang mga programa kang DENR, particularmente sa mga programa na pigang sa gibo kang Conservation and Development Division. Kasi bago nabanggit mo so tungkol sa mga Wildlife Rescue Center na partners kang DENR, taaram ta po ba ganadikdikit sa DENR Bicol, wala talaga kitang facility. So nagkaigwa kitang partnership sa mga wildlife rescue centers araw kang binanggit mong Albay Parks and Wildlife, ining Irusin Temporary Wildlife Rescue Center, as in Buffalo's Wildlife Rescue Center, as in recently aram ko igwang saro pa na Wildlife Rescue Center na pigsa sa gibongon yan, ano ma'am Jen. So aputon ko lang po, kamusta ang partnership ta digdi sa mga rescue centers na ini? And kamusta ang satuyang tabang na tigtatao sa inda, as in return ano ang tigigibot ta tangani na maalagaan ining mga injured, as in mga may helang na mga species na dapat mo nang pangatamanon sa laog kang wildlife center bago ta i-release sa wild. So, ibigay ang mga rescue center. So, naugma po ako kasi na-mention niyo po yun. So, share ko po kung ano po yung naging collaboration po namin. So, ini po ano po Albay Park and Wildlife, the Irusin, and the Buffalo. So, LGU, maski po private entity, nakikimuha po sa mo para po ma-make sure lang po na ang animals po ay safe po sa lugar. So, ang mga contributions po natin or vice versa po ng mga kapartners natin and sa atin, sila po nagpo-provide po sila ng venue po for the animals. So, nandun po, may nag-check po sa kanilang veterinarian, which is a very important part po talaga ng isang rescue center. So, tayo naman po, ang binibigay po natin na counterpart is nagpo-provide po tayo ng mga food for the animals and also repair po ng ating rescue center. Kasi syempre, kailangan po ng sustainability. Hindi po dapat po sustainable po or dapat tuloy-tuloy po ang ating pag-protect po sa mga ito. So, happy naman po ako na through the years, 10 years, ilang taon na po ago na magkaka-partnership kami. So thank you sa pag-share kay inyong partnership ta Ma'am Jenica. We are very thankful talaga sa gabos na mga wildlife rescue centers na nagtatabang sa DENR Bicol kasi di din madali na mag-alaga kang mga birds, mga wildlife na nadakop ta, na na-rescue ta sa field. Kasi syempre minsan bare ang pakpak, igwang mga lugad. Talagang tig-nurture and tig-aalagaan kang mga rescue centers ining mga buhay ilang na nyaon sa care nenda. So Ma'am Jenica, aputon ko lang po, ano ba ang role kang publiko? Kasi syempre bako lang ang DENR ang dapat na mag-iro para pangatamanan ang satuyang mga species, wildlife species. Ano ba ang sa indang role? Tanganing maprotektaran man as in makonserbar ang mga wildlife species sa Bicol region. So role ng community sa pag-conserve and protect na ating wildlife. So, ang biodiversity conservation kasi and sustainable development, connected po sila. So, meron po tayong social progress, economic growth, environmental protection sa side, and may ecosystem conservation naman sa other. So, ano ang pwedeng gawin natin? So, unang-una is creating awareness and supporting people. Supportahan tayo ng mga tao kung ano man yung ini-implementa natin para sa long-term sustainability. So tayo, as ordinary tao, sana po huwag tayong mag-poach and huwag tayong magbenta ng mga wild animals. So isa pa dito is minimizing the impacts po sa ating ecosystem. So huwag po tayo basta-basta lang huwag po tayo magputol ng kahoy sa kagubatan, huwag po tayo magtapon ng basura kahit saan. So, simpleng mga measures na gano'n is makakatulong na po tayo para hindi po mawala po ating mga wildlife species. So, isa pa po doon is makinig po tayo sa mga sapa, kagaya po dito, para mas may matutunan po tayo and mas strengthen po natin through social media. Dahil alam po natin ngayon na social media po ngayon ng uso So, sa social media pa lang, magtingin tayo kung paano tayo makakatulong kahit saan paraan. Kasi kahit konti man yan o kahit single na tao ka lang, basta magtutulungan, is magkakaroon po siya ng malaking impact para sa ating mga wildlife. So, thank you, Ma'am Jenica. Kasi
Erasmo Samuya kung paano ba makakatabang ang mga tao sa community na sa mga nagdadangog sa tuya, ngunyan sa DZGB, kung paano sila in their own little way makatabang sa DENR. And syempre, makonserbar ining mga species na kasi actually magayunon ang sa tuyang kalikasan kaya dapat ining pangatamanan at pangalagaan. So actually, dit na lang ang sa tuyang oras, Ma'am Jen. Pero aputunta ka po, igwa ka po bang panghuling mensahe sa publiko or shout out agad sa publiko? As in, ika po, kung halimbawa, bako ka taga DENR, in your own way, paano ka makakatabang sa publiko? So, shoutout ko muna sa mga ka-section ko, sa pang-BCS. Hello po sa inyo, alam kong busy yung mo, pero salamat po sa pagtarapahan. So, siguro kung baka ko taga DNR, siguro curious din ako sa gabos na bagay. Ako kaya sa taong curious talaga. So, kapag curious kaya ako, tiga-research ko talaga siya, tiga-araman ko sa history niya. So, in behalf kaya Samuyang Regional Executive Director, Francisco Emilio Jr. Secretary, kang Assistant Regional Director for Technical Services, Attorney Roland C. Suksok, ARD for Management Services, Grace L. Carino, and Samuyang Division Chief, sa Conservation and Development Division, Ms. Marlene M. Francia. So, lubos po akong pagpasalamat sa pag-imbita nindo sa kuya. Dirara yun yan after 2 years po. Asin sa pagtaong oras sa pagdangog na po. So, remember na po na bako lang po World Wildlife Day, bako lang po sa Rong Aldaw. Sana po every day is mabigyan importance and protection po natin ang mga wildlife. So, iyo po ang aking masishare, and then kung ikaw man po kamong makakahaputan pa, pwede man po kamong mag-message po sa DNR PCOL kung may ipaparescue po kamong mga species, available po sa DNR PCOL, and sabi ko po nga ni, ikaw man po kita mga field offices na pwede po makatapang sa Indo anytime. So, salamat po Ate Joanne. So, thank you very much, Ma'am Jenica. As in, shout out din dyan sa mga kairibahan mo sa CBD. Batid me, nafe-feel me ang business kang sa tuyang departamento this past few days. As in, I am very proud na dakulon kitang nagiginibuhan. First quarter pa lang kitaon, pero dakulon na kitang naitabang sa kapalibutan. And kami po nagko-congratulate man sa indong sa success kang sa indong activity. So nakaibahan ta po sa ngunya na aldaw ang biologist as in forest management specialist kang Conservation and Development Division, si Miss Jenica Ann Mendoza. Thank you very much, Miss Jenica, sa pagpaunra, sa pagpaunlak kang Samuyang program na mag-join ka giraray, mag-guest digdi sa Samuyang programa. Asin man po sa matibay na liderato kang sa tuyang Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. Sasutri, ini po ang sa tuyang naging programa Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Pagbibili ng gamot